Magandang araw po sa bawat isa po sa atin po ngayon na narito ngayon na nakikinig po ng mensahe po at ang Bible Believers Baptist Church po ay marubdob po ang aming pong pasasalamat sa inyo kung lahat na nakinig po maging nung una pong mensahe, pangalawa, pangatlo, at ito na po yung pang-apat po naming mensahe dito sa Facebook. At salamat po sa mga nag-comment at nag-amen at nagtanong. Ay salamat po sa inyong lahat po. At sana po, dito po sa pang-apat po, muli po tayo po ay makinig po ng pangangaral po ng salita ng Panginoon. The all-sufficient works of Christ ay yung ginawa ng ating Panginoon para sa ating kaligtasan. Ito po ay sapat. Talagang ito po ay kumpleto po ang ating pag-uusapan po. Yung kakompletuhang ginawa ng Panginoon na ito po ay sufficient. Parang isang tao ay maligtas. The all-sufficient works of Christ. Yung pong lahat ng ginawa ng Panginoon para ang isang tao ay maligtas, ito po ay sufficient. Ito po ay sapat at talagang ito po ay adequate, enough, para po ang isang tao po ay maligtas. At yan po ay natunghayan natin sa mga nakaraang pag-aaral po natin tungkol sa 1 Corinthians 15 na ang Ebanghelyo ng Biyaya ng Panginoon na si Kristo ay namatay, inilibing, at nabuhay na maguli. Yan pong tatlong bagay na ginawa ng Panginoon na yan ay hindi pwedeng isa lang ang pipiliin mo o isa lang ang mahalaga dyan. Lahat pong yan ay napakalaga po para sa iyong kaligtasan. Hindi lamang ang ating iniisip yung kamatayan ng ating Panginoon, maging yung burial, maging yung resurrection po ng ating Panginoon. Ano po? So, unahin na po natin itong tatlong ginawa ng ating Panginoon para ito po ay maging sapat po ang ating kaligtasan. Unahin po natin itong tinatawag na kamatayan ng ating Panginoon, the death of the Lord Jesus Christ. Ang ating Panginoon po ay sabi sa Romans chapter 5, and verse number 8 to 11, ay makikita po natin ang patungkol po sa kamatayan. Alam po ninyo, ang ating Panginoon po ay, alam po natin, pamilyar po tayo na namatay ang ating Panginoon, pero baganoon pa man ay nais kong muli po ay sariwain natin sa pagitan po ng banal na kasulatan, yung kamatayang naranasan ng ating Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Ang sabi sa Romans chapter 5, verse 8 to 11, "But God commended His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us." Ang kamatayan, ang naging dahilan dahil tayo po ay makasalanan, pero dahil po sa pagmamahal ng ating Panginoon, Christ died for us. Ang sabi sa verse 9, "Much more than being now justified by His blood, we shall be saved from wrath through Him. For if," verse 10 po, "when we were enemies, we were reconciled to God by the death of His Son. Much more being reconciled, we shall be saved by His life." So talagang ang ating Panginoon po ay dahil po sa kanyang habag at pagmamahal po sa sangkatauhan, siya po ay namatay. At sabi po sa Philippians, ang ating Panginoon ay totoo po talagang namatay. Hindi po ito isang kwentong barbero o isang haka-haka lamang o kwento lamang ng ibang mga tagapagturo. Pero sa Biblia po, totoo po talaga na nalagutan na ng hininga, namatay ang ating Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. Ang sabi po sa Philippians chapter 2, verse number 8, "And being found," ang sabi sa verse 8 sa Philippians chapter 2, verse number 8 po ay ating pong makikita po, no? Sa verse 8, "And being found in passion as a man, He humbled Himself and became obedient unto death, even the death of the cross." Talagang doon sa krus ng Kalbaryo, talagang ang ating Panginoon ay namatay po siya. Now, ang nais kong pansinin po ninyo dito sa kamatayan ng ating Panginoon ay, ang sabi po sa Hebrews chapter 2, verse number 9, Hebrews chapter 2 po ay ating pong matutunghayan po sa Hebrews chapter 2 and verse number 9, ay ang sabi po diyan sa verse 9, aking pong request po sa mga nakikinig kung kayo po ay may Biblia, samahan din po ninyo kung buksan ang inyong mga Biblia din. Habang binabasa ko po ang mga talata, ay kayo din po, tingnan din po ninyo yung mga talatang nabubuksan o nababanggit po sa mga oras pong ito. Ang sabi sa Hebrews chapter 2 verse number 9. But we see Jesus was made a little lower than the angels, for the suffering of death, crowned with glory and honor, that he, by the grace of God, should taste death for every man. Ang ating Panginoon po ay nalasap niya, naranasan po niya, pinasok po niya, na-experience po niya yung kamatayan ng bawat tao. Ano ba yung kamatayan na dapat danasin ng tao? Ang sabi sa Romans chapter 6 verse 23, for the wages of sin is death. Ang kabayaran ng kasalanan, kaibigan, ay kamatayan. Yung kamatayan na yan ay dalawang kamatayan po yan. Una po, physical na kamatayan. Pangalawa, spiritual na kamatayan. Ang tao po ay makararanas ng kamatayang physical, at the same time, spiritual na kamatayan doon sa tinatawag na dagat-dagatang apoy na second death. At alam nyo ba, ang ating Panginoon should taste death for every man. Ibig sabihin, yung one part na physical death ay kanyang kinuha. And another part, which is the spiritual death, ay kinuha din ng ating Panginoon. Matutunghayan po natin yan, mga minamahal. Ang sabi po sa Hebrews chapter 2, verse number 14. Hebrews chapter 2, verse number 14. For as much then as the children are partakers of flesh and blood, he also himself likewise took part of the same, that through death he might destroy him that had the power of death, that is the devil. Sa pamamagitan po ng kamatayan ni Kristo, ay madestroy niya yung kapangyarihan ng kamatayan, and that is the devil. Kaya't kailangan ng ating Panginoon na siya po'y mamatay. Should taste death for everyone, mga minamahal. Ang sabi po sa Hebrews chapter 2, verse number 15, and deliver them who through fear of death were all their lifetime subject to bondage, and deliver them who through fear of death. Ang kamatayan po ay kinakatakutan ng tao. Pero ang ating Panginoon po, pinasok niya po yan. Na-experience po niya yung kamatayan na yan. Kamatayang pisikal at kamatayang espiritual, mga minamahal. Ang sabi po sa John chapter 11 po, ay ating pong matutungayan po sa John 11 na kung saan po ay meron pong isang pong namatay po rito po. At si Lazarus po ay binuhay ng Panginoon, pero nais kong pansinin po niyo yung kanyang katanungan. Sa verse 25, Jesus said unto her, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet he shall live. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. Believest thou this? Kaya't mga minamahal, ang ating Panginoon, kinakailangan niyang mamatay para magbigay ng buhay. Ang sabi sa Hebrews chapter 10, verse number 1, yung pong mga animal sacrifices po sa lumang tipan po, yan po ay shadow ng the very image na ginawa ng ating Panginoon. Ang sabi po sa Hebrews chapter 10 and verse number 1, for the law, having a shadow of good things to come, and not the very image, ang sabi po diyan, and not the very image of the things can never with those sacrifices which they offered year by year continually make the commerce thereunto. So mga minamahal, ang ating Panginoon po ay pinipicture na po siya sa lumang tipan sa magitan ng mga animal sacrifices na ito po ay pinapatay. Dahil yan ay lumalarawan, tumutukoy sa kamatayan ng ating Panginoon. He has to die and shed his blood as the sacrifice. Ang sabi sa Hebrews 10:10, ang sabi sa verse 10, by the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Mga minamahal, doon po sa krus ng Kalbaryo, inihandog po ng ating Panginoon ang kanyang katawang lupa, ang kanyang katawan, at naipako po doon bilang handog, hain, sacrifice, offering para sa kasalanan ng sangkatauhan. Kaya't ang kamatayan ng Panginoon ay kasama at napakahalaga sa area po ng kaligtasan ng tao. Dahil kung hindi namatay ang ating Panginoon, walang katubusan ang kasalanan ng sangkatauhan. Kung hindi namatay ang ating Panginoon, wala po tayo ngayong pag-asa ng tinatawag na kaligtasan. Siya po ay namatay sa krus ng Kalbaryo. Pangalawa pong area po na ating pong tatalakayin sa kakompletuhan ng ginawa ng ating Panginoon, hindi lang siya namatay, ang sabi po sa Ebanghelyo, sa 1 Corinthians 15, kundi siya po ay inilibing, burial. Ang ating Panginoon ay inilibing po ng siya po ay nasa libingan ng kanyang katawang lupa ng 3 araw at 3 gabi. Ngayon, ito po ang katanungan mga minamahal. Why he has to be buried? Why is burial included in the gospel? Naisip niyo na ba, kaibigan, na bakit po ang pagkalibing ni Kristo ay kasama sa Ebanghelyo ng Panginoon? Ano ang connection ng burial sa ating kaligtasan? Ang kamatayan ay madaling maunawaan natin dahil talagang namatay siya para sa kaligtasan natin. Pero yung kanyang pagkalibing, ano ang connection nito? Ito ba'y may connection sa aking kaligtasan? Opo, ito po yung ating matutunghayan po dito sa ating mga pagtatalakay. Number one, our salvation was associated with the death, burial, and resurrection. Ang ating pong kaligtasan po ay nakakonek po diyan sa kamatayan at pagkalibing at pagkabuhay ng maguli ng ating Panginoon. Dito po sa Romans chapter 6 ay ating pong babasahin po. Romans chapter 6 verse 4, therefore, ang sabi diyan, okay? Verse 4, therefore we are buried with him by baptism into death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so, we also should walk in newness of life. For if we have been planted together, planted together in the likeness of his death, we shall be also in the likeness of his resurrection. So connected po talaga sa buhay ng isang tao, sa isang saved person, ang pagkalibing ng ating Panginoon. Mga minamahal, connected po ito eh. Without the burial of the Lord Jesus Christ, there can be no complete works of the Lord Jesus Christ para sa ating kaligtasan. Number two, during his burial, Jesus Christ descended to the lower parts of the earth. Ang ating Panginoon, nung siya po ay nakalibing, yung kanyang katawang lupa, ano po, mga minamahal, ay meron po siyang pinuntahan eh. Hindi po idle yung 3 araw o 3 gabi. Yung kanyang katawang lupa ay nakahimlay doon sa libingan. Pero yung kanyang pong kaluluwa ay meron pong ginawa eh. Mga minamahal, kaya't ang pagkalibing po ay napakahalaga sa area ng kaligtasan ng tao, kaya included ito eh. Ito po yung area po na nene-neglect po, napapabayaan po ng mga mangangaral. Nakakonsentrate lamang po sila sa pagkamatay at pagkabuhay na maguli. Nakakalimutan nila na area din po na meron pong ginawa ang Panginoon diyan sa burial, nakasama po sa ating kaligtasan. Ang sabi po sa Matthew chapter 12, verse 40, babasahin ko po, Matthew 12:40. For as Jonas was 3 days and 3 nights in the whale's belly, so shall the Son of Man be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. So, ang ating Panginoon po, nandoon po siya sa heart of the earth. Yung kanyang katawang lupa ay nandoon sa libingan, pero siya po ay nasa heart of the earth 3 days and 3 nights. Ano po ang kanyang purpose? What is his purpose? Mga minamahal, habang siya'y nakalibing, ano po yung layunin niya? Bakit siya po ay nasa heart of the earth? He preached unto the spirits in prisons. Yan po ang ginawa ng ating Panginoon. Habang yung kanyang katawang lupa po ay nakalibing, sa 1 Peter chapter 3, verse number 18, ay makikita po natin po dito, mga minamahal. 1 Peter chapter 3, verse number 18. Babasahin ko po. For Christ also hath once suffered for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but quickened by the Spirit, by which also he went. Nung siya po ay, he went and preached unto the spirits in prison. Doon po sa heart of the earth, meron po tinatawag na spirits in prison, at nangaral po sa doon, sa mga espirito na nakakulong po doon. He led captivity captive. Yan po yung mga ginawa po niya eh. Kaya po, wag po niyong isipin na hindi po mahalaga yung burial ng ating Panginoon. Ito po ay connected po sa ating kaligtasan. Ephesians chapter 4, nung ang ating Panginoon po ay pumunta po sa kailaliman po ng heart of the earth, ang mababasa po natin sa Ephesians chapter 4, ang sabi po diyan, babasahin ko po, at sundan po ninyo ako sa inyong mga Biblia din po. Ang sabi sa verse 8, wherefore he saith, when he ascended, nung siya po ay nag-ascend, umakyat po, pumunta po paakyat sa langit, okay? He led captivity captive and gave gifts unto men. Meron pong mga captive po doon sa heart of the earth na kanya pong dinala po eh. Pero verse 9, now that he ascended, siya na umakyat, nag-ascend po sa langit, what is it but that he also descended first into the lower parts of the earth? Mga minamahal, bago po siya nag-ascend sa heaven, pumunta muna po siya, nag-descended muna siya doon sa kailaliman, sa heart of the earth, para ihilid captivity, captive. Pangatlo po na connection po ng burial sa ating kaligtasan, si Kristo po ang ating pong Passover. 1 Corinthians, Exodus chapter 12, Exodus chapter 12, ay ating matutunghayan po sa Exodus chapter 12 po. Ang bagay na to, tunghayan po natin yung pong Passover, yung instruction ng Panginoon sa unang Passover ng gabing yon, ay ang instruction ng Panginoon sa verse 3, ay makikita po natin, sabi niya, "Speak ye unto all the congregation of Israel, saying, in the 10th day of this month, they shall take to them every man a lamb." So, kailangan sila ay magkumuha ng lamb. And then sa verse 10, verse 5, "Your lamb shall be without blemish, and a male of the first year, you shall take it out from the sheep or from the goats." Kailangan yung lamb na yan ay malusog, walang karamdaman, without spot or blemish. And then sabi sa verse 6, "And you shall keep it until the 14th day of the same month, and the whole assembly of the congregation of Israel shall kill it in the evening." Papatayin nila yung lamb. Tapos na ba yung Passover? Hindi pa po. Okay? "And they shall take off the blood." Kukunin po nila yung blood. Okay? "And strike it on the two side posts and on the upper door posts of the houses wherein they shall eat it." So, papatayin yung lamb, kukunin yung dugo. Tapos na ba yung Passover? Hindi pa po eh. Verse 8, "And they shall eat the flesh in that night, roast with fire, and unleavened bread, and with bitterness they shall eat it." Okay? So, kailangan talaga ito po ay sunugin. Okay? Yan po yung nagaganap sa Passover. Papatay yung lamb, kukunin yung dugo, and then yung pong katawan po ng yung pong lamb ay susunugin. Tingnan po natin sa 1 Corinthians chapter 5 verse number 7. 1 Corinthians chapter 5 verse number 7. Sabi po ng banal na kasulatan sa 1 Corinthians chapter 5 and verse number 7, "Purge out therefore the old leaven, that ye may be a new lamb." Okay, ang sabi po diyan, for even Christ, our Passover, is sacrifice for us. So si Kristo po ang naging Passover, namatay, inilibing, at sinunog. Makikita po natin mamaya po yan. Kaya connected po yung burial po sa ating kaligtasan eh. Si Kristo po, hindi pwedeng ang Passover ay papatayin lang yung lamb. Hindi, kailangan kunin yung dugo. Hindi rin tapos doon. Sinusunog po. Ano po? Yan po yung kahalagahan po ng burial po. Number 4, Jesus Christ was the real sin offering. Si Jesus Christ po, siya po yung real sin offering eh. Alam po ninyo sa Bible po, ito po yung hamon ko po sa mga nakikinig sa oras po ito. Kapag ka po tinawag pong sin offering, ang sin offering po ay sinusunog yung animal sacrifice. Hindi po pwedeng hindi po. Leviticus 23 po. Ay makikita po natin dito sa Leviticus 23 na ang hain po nila for the sake of time. Babasahin ko po sa verse 7 and 8. Ang sabi sa verse 7 and 8, "In the first day ye shall have an holy convocation. Ye shall do no servile work therein, but ye shall offer an offering made by fire unto the Lord 7 days. In the 7th day is an holy convocation. Ye shall do no servile work therein." So yung pong sin offering ay sinusunog po yung animal sacrifice. Basa pa po tayo, chapter 6, verse number 30. Leviticus chapter 6, verse number 30, bilang karagdagan at follow-up, patunay na ang sin offering po ay sinusunog. Ang sabi po sa verse 30, "And no sin offering whereof any of the blood is brought into the tabernacle of the congregation to reconcile withal in the holy place shall be eaten, it shall be burn in the fire." Yan po, chapter 16 po, Leviticus chapter 16. Tingnan pa po natin sa Leviticus chapter 16 po. Ay makikita po natin, verse 24. Okay? Ang kalagaan po nito. Ano po? Okay? Ang sabi sa verse 24, "And he shall wash his flesh with water in the holy place, and put on his garments, and come forth, and offer burnt offerings, and of the burnt offerings of the people, and make an atonement for himself and for the people." For the sake of time, verse 27 po. Ang sabi sa verse 27, "And the bullock for the sin offering and the goat for the sin offering whose blood was brought in to make an atonement in the holy place, shall one carry forth without the camp, and they shall burn in the fire their skin, and their flesh, and their dung. So talagang ito po yung sin offering, sinusunog po eh. Now, ano yung connection nitong sin offering sa ating Panginoon? Punta po tayo sa Hebrews po. Makikita po natin sa Hebrews ang kahalagahan po ng sin offering na yan po ay ginawa ng ating Panginoon, mga minamahal po. Ano po? Ginawa po yan ng ating Panginoon eh. Dito po, okay? Na kung saan ang ating Panginoon, hindi lamang po yung kanyang banal na dugo po, ay tumigis po doon sa kailangan po yung animal sacrifice po ay kailangang patayin yung animal sacrifice and then kunin yung dugo and then susunugin po. Anong connection ito kay Kristo? Hebrews chapter 13 po. Hebrews chapter 13 verse 11. Samahan po ninyo kung buksan ng inyong mga Biblia. Hebrews 13:11. For the bodies of those beasts whose blood is brought into the sanctuary by the high priest for sin are burned without the camp. Mabasa po natin kanina sa Leviticus. Anong ginagawa po? Anong po yung proseso? Kukunin yung animal sacrifice, papatayin, and then kukunin yung blood, and then susunugin po. Ang sabi po diyan, for the bodies of those beasts whose blood is brought into the sanctuary, and then in the high priest for sin, and are burned without the camp. Wherefore, verse 12, Jesus also, I want you to note that. Jesus also, that He might sanctify the people with His own blood. Namatay po siya. Tumigis po yung kanyang dugo. Pagkatapos yan, suffered. I want you to note. Yung pong burn po sa verse 11, burn without the camp, ang kanyang nilagay po sa Hebrews 13, suffered without the camp. So, mga minamahal, maliwanag na maliwanag po, si Jesus Christ po ay naging real sin offering para po sa ating pong mga kasalanan. At alam niyo po ba, every time na sinusunog po ang mga offerings po ng mga tao po sa lumang tipan, ay makikita natin, ang example po ay sa Genesis chapter 8, verse 20 to 21. Nung pong si Noah po, pagkatapos pong nilubog ng Diyos ang mundong ito sa pagitan ng baha, ng tubig, ay pagkatapos po noon, sa Genesis chapter 8, ay naghandog po si Noah ng sakripisyo eh. Animal sacrifice. Pansinin po natin. Genesis chapter 8 verse 20. And Noah builded an altar unto the Lord, and took of every clean beast, and of every clean fowl, and offered burnt offerings on the altar. Sinunog po niya yung kanyang animal sacrifice. And then verse 21. And the Lord smelled a sweet savor. And the Lord said in His heart, I will not again curse the ground anymore for man's sake, for the imagination of man's heart is evil from his youth, neither will I again smite anymore or every living thing as I have done. So nung pong naamoy ng Diyos yung samyo ng animal sacrifice na hinandog ni Noah, siya po ay nasatisfied. Ang tawag po, sweet savor. Every time po na mababasa po ninyo, andyan po yung mga talata po sa screen, na makikita po natin, every time po na naghahandog po at sinusunog po yung animal sacrifice, ang sabi doon, sweet savor unto the Lord. Hindi po, wala pong sacrifice na, yung ibang sacrifice, hindi po nababanggit yung sweet savor. Ang sweet savor lang po, na sacrifice, na isinasacrifice po, sa lumang tipan, yung handog na sinusunog. Sweet savor, Ephesians chapter 5 po. Tinampunan nyo nung ating Panginoon po ay nag-sacrifice po. Kaya makikita po natin, connected po talaga yung burial po sa ating kaligtasan, mga minamahal. Kaya po siya included in the gospel eh. Ephesians chapter 5. Ephesians chapter 5, verse number 2, and walk in love as Christ also hath loved us, and hath given Himself for us an offering and a sacrifice to God for a sweet-smelling savor. Yung pong handog na ginawa ng ating Panginoon, hindi lang sa krus, kundi doon sa kanyang pagkalibing may ginawa po siyang handog doon. Mamaya makikita po natin. Ito po ay naging sweet-smelling savor sa ating Panginoon, mga minamahal. Number 6, tingnan po natin yung chronological arrangement po ng Isaiah 53. Ipinapakita ko po sa inyo na ang burial po ay connected po sa kaligtasan. Kaya't hindi po natin pwedeng isang tabi yung burial eh. Ang focus lang ng mga tagapagturo sa kamatayan eh. Maging sa resurrection eh. Nakakalimutan nila yung pagkalibing. Ano ang connection nito sa kaligtasan mo at sa kaligtasan ko? Isaiah 53, makikita po natin yung pagkakaayos po nung pagkakasunod-sunod po ng mga talata po. Mula po sa verse 4 hanggang verse 7, makikita po natin yung katawan ng ating Panginoon ay na-offered. His body was offered. Verse 4, surely hath borne our griefs and carried our sorrows. Verse 5, but he was wounded for our transgressions. And then verse 6, all we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way, and the Lord hath laid on him the iniquity of us all. Verse 7, he was oppressed and he was afflicted, yet he opened not his mouth. He is brought as a lamb to the slaughter. As a sheep before his shearers is dumb, so he opened out his mouth. Ito po sa verse 7, hinalintulid siya sa isang tupa na dinadala sa katayan. Ganyan po ang nangyari po sa ating Panginoon. Pinatay po siya. Bakit po? Dahil sa verse 8 and 9, tumutukoy na po sa kamatayan, sa burial po. Verse 8, he was taken from prison and from judgment, and who shall declare his generation? For he was cut off out of the land of the living, for the transgression of my people, he was stricken. Cut off. Namatay na po siya eh. Bakit? Verse 9. And he made his grave, yung kanyang libingan, with the wicked and with the rich in his death, because he had done no violence, neither was any deceit in his mouth. So sa verse 4 to 7, tumutukoy po sa katawan ng ating Panginoon. Sa verse 8 and 9, tumutukoy po ngayon sa kanyang pagkalibing. Pero tinampunin niyo yung verse 10. Yet it pleased the Lord to bruise him. He hath put him to grief. When thou shalt make his soul an offering for sin. Meron pa po siyang inandog eh. An offering for sin eh. Ano po yun? Yung kanyang kaluluwa. Huwag mong sabihin, kaibigan, na ano bang hinandog ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Balik po tayo sa Hebrews chapter 10 para maging maliwanag po sa atin itong mensaheng ito tungkol sa burial eh. Hebrews chapter 10, ano ba yung hinandog ng ating Panginoon, mga minamahal, sa krus ng Kalbaryo? Basahin po natin ang talata po. Ang sabi po sa Hebrews chapter 10, verse number 10, by the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Doon sa krus ng Kalbaryo, hinandog ni Kristo ang kanyang katawan. 1 Peter chapter 2, dagdagan pa po natin, na maliwanag po, na meron po siyang iniandog po doon sa krus ng Kalbaryo. Yun po yung physical death na inandog ng ating Panginoon. 1 Peter chapter 2 and verse number 24. Ang sabi sa verse 24 sa 1 Peter chapter 2. Babasahin ko po. Ang sabi sa verse 24 ay napakaliwanag po. Who his own self bare our sins in his own body on the tree, that we being dead to sins should live unto righteousness, by whose stripes you were healed. So may ginawa ang ating Panginoon sa kanyang katawan. Inandog po niya ito, kaya namatay po ito sa krus ng Kalbaryo. Pero balik po tayo sa Isaiah 53. Pero pagkatapos po niyang mamatay, sabi sa verse 8, Isaiah 53 verse 8, balik po tayo. For sabi sa Isaiah 53 verse number 10, verse 10, yet it pleased the Lord to bruise him, yet put him to grief, when thou shalt make his soul an offering for sin. Kaya mga minamahal, meron pa po siyang dapat tapusin na paghandog, at yung kanyang kaluluwa, inandog po niya, mga minamahal, an offering for sin. Yan po yung connection po sa kanya pong pagkalibing po, mga minamahal. Inandog po niya, saan po? Doon sa impyerno. As an offering for sin, habang nakalibing po yung kanyang katawang lupa, meron po siyang ginawa. Pumunta po siya sa heart of the earth. At siya po ay naging sin offering. Ang sabi po sa verse 10 ng Isaiah 53, make his soul an offering for sin. He shall see his seed. He shall prolong his days. And the pleasure of the Lord shall prosper in his hand. Verse 11, he shall see the travail of his soul and shall be satisfied. Nasatisfied yung Diyos Ama sa sakripisyo na ginawa ng ating Panginoon, hindi lamang sa krus, kundi sa kabilang buhay, sa lugar ng impyerno. He offered the soul as an offering for sin. Kaya mga minamahal, huwag po nating kalimutan yung burial. Connected po yan sa kakompletuhang ginawa ng ating Panginoon. Without it, kung tayo ay nagpo-focus lamang sa kamatayan, without the burial and resurrection, mamaya makikita po natin yung pinaka-final ginawa ng ating Panginoon, yung resurrection. Dito po tayo sa pangatlo, the resurrection of the Lord Jesus Christ. Amen? Resurrection po. 1 Corinthians 15. Ipapakita ko po sa inyo na ito po yung kakompletuhang ginawa ng ating Panginoon para sa kaligtasan mo at kaligtasan ko. 1 Corinthians 15, ipapakita ko po sa inyo dito po na kung hindi po na bumangon sa mga patay si Kristo, ang sabi po diyan sa verse 1 Corinthians 15 po ay ating pong mababasa. Okay? Sa verse 16 o verse 17 po. And if Christ be not raised, kung si Kristo hindi bumangon, your faith is vain. Ye are yet in your sins. Kung hindi bumangon si Kristo, yung pananampalataya mo sa kanyang kamatayan ay walang silbi. Vain. Walang kabuluhan. Ye are yet in your sin. Still, nasa kasalanan ka pa rin. Imagine mo, kaya nga po, ito po yung the all-sufficient works of Christ na siya po'y namatay, inilibing, at nabuhay na maguli. Basahin pa po natin. Ang sabi diyan, then they also which are fallen asleep in Christ are perished. If in this life only we have hope in Christ, we are of all men most miserable. Kung hindi po bumangon ng ating Panginoon sa mga patay. Sabi niya, tayo po ay miserable. Pero salamat na lang po sa verse 20. But now is Christ risen from the dead and become the first fruits of them that sleep. So mga minamahal, salamat po. Hindi lamang siya namatay para offering niya yung kanyang body. Kundi yung kanyang, nung siya po'y nakalibing, meron pa pong offering na ginawa po siya doon sa kabilang buhay sa impyerno. At muli po siyang bumangon. Para ano po? Para ano po yung kanyang pagbangon po? Romans chapter 4, verse 25. Romans chapter 4, verse 25 po, ay ating pong matutungayan po sa Romans chapter 4 and verse number 5 ay ating pong mababasa na ito po yung dahilan kung bakit po ang isang tao ngayon ay pwede na pong maligtas. 100% po. Ang sabi sa verse 25, who was delivered for our offenses and was raised again for our justification. Kaya ngayon po mga minamahal, available na po mga minamahal ang kaligtasan ngayon. Alam niyo bakit? Sapagkat kinumpleto na ni Kristo yung kaligtasan ng sangkatauhan na siya'y namatay, inilibing. May ginawa po siya dun eh. Okay, nakita po natin kanina yung connection ng burial po sa kaligtasan natin. At muli po siyang nabumangon sa mga patay. Ito po yung sinasabi po nating nakaraang pong mensahe po natin na tinatawag natin the gospel of your salvation. That Christ died, he was buried, and he rose again the third day. Ephesians chapter 1 verse 13, muli po ay babasahin ko po ito. Ang sabi sa verse 13, bagamat ito po ay napag-aralan natin doon sa pangatlong mensahe, pero nais kong tapusin dito sa verse na to ang mensahe ko ngayon. In whom ye also trusted, after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation. Kaya po tinawag na gospel of your salvation po, yung pagkamatay, pagkalibing, at pagkabuhay na maguli, sapagkat doon po, kumpleto po eh. Hindi pwedeng kamatayan lang, hindi pwedeng pagkaburyal lang, hindi pwedeng resurrection lang. Lahat po yun, yung tatlo na po yun. Yung po yung gospel of your salvation, in whom also, after that ye believe. Sa oras nito, mga minamahal, kung sakali po dumating sa iyong kamatayan, hindi mo pa alam kung saan patutungong yung kaluluwa. Kung sa oras pong ito magtitiwala ka dito sa Ebanghelyo na si Kristo'y namatay, inilibing, at nabuhay na maguli, sumampalataya ka, naniwala ka doon sa ginawa ng Panginoon na yan ay all sufficient works ni Kristo para sa iyo, wala ka nang idadagdag. Hindi mo kailangang magpenitensya, hindi mo kailangang magpakahirap sa iyong reliyon, kundi nagpakahirap na si Kristo sa iyo. Imagine mo, namatay siya, pagkatapos inilibing po siya, may ginawa po siya sa kabilang buhay, pagkatapos bumangon pa siya sa mga patay. Ano pa, kaibigan, ang dahilan para hindi ka maligtas? Kailangan lang, kaibigan, sumampalataya ka. Ilagak mo, ipatong mo ang iyong pag-asa sa Ebanghelyo ni Kristo na siya'y namatay, inilibing, at nabuhay na maguli in whom also, after that she believed, ano pong mangyayari po? Pag ikaw ay nanampalataya, doon sa gospel ng salvation mo, na si Kristo ay namatay, inilibing at nabuhay na muli, ye were sealed with that Holy Spirit of promise. Ikaw ay tatatakan ng banal na Espiritu, ng ibig sabihin, ikaw at an instant ay nakaranas ng kaligtasan. Dahil ikaw ay nagtiwala sa kasapatan ginawa ng ating Panginoon, na siya'y namatay, inilibing at nabuhay na muli. Sana kaibigan, hindi pa maging huli sa iyo ang lahat. Sana po ay lumapit ka sa Panginoon at sampalatayanan mo yung kasapatang ginawa niya doon sa krus, sa kanyang pagkalibing, at doon sa kanyang pagkabuhay na muli. Sana po hindi maging huli ang lahat. Magpasya ka po ngayon. Lumapit ka sa Panginoon at sampalatayanan mo yung ebanghelyo ng iyong kaligtasan, na si Kristo ay namatay, inilibing at nabuhay na muli. Panginoon, maraming pong salamat po sa oras pong ito. Ako po ay nananalangin na ang bawat tagapakinig po sa oras na ito ay kumilos kayo sa kanyang puso. Sana maunawaan, ipaunawa niyo sa kanya ang mensaheng ito para ma-realize niya na siya'y makasalanan at wala siyang magagawa sa kanyang sarili, maliban lamang na lumapit siya sa inyo at pagtiwalaan yung ginawa niyo na kayo'y namatay, inilibing at nabuhay na muli. Sana po magtiwala po siya. Salamat po sa pangalan po ni Hesus. Amen at amen. Maraming salamat po sa inyo pong pakikinig po. At kung kayo po ay nagnanais po na mag-aral pa po ng mga Bible study po ng tungkol po sa Biblia po, ay mag-comment lang po kayo at sa mga susunod po na mga araw po ay magbibigay po kami ng link na mga pwede po ninyong mapanood at mapakinggan po. Regular po yon, once a week po. At mag-comment lang po kayo dito po. At pagkatapos po, kung kayo po ay nais po ninyong dumalo sa aming Bible study po tuwing araw ng Sabado, 4:30 po ng hapon, ay iniimbitahan po namin kayo. Pwede po kayo mag-join. Basta magsabi lang po kayo dito, mag-comment lang po kayo. Kung kayo po ay willing na mag-join, sabihin lang po ninyo at ibibigay po namin ang link sa aming Bible study. Muli po, ipinapaabot ko po ang aking pasasalamat po sa bawat isa po. God bless you all.